Ano ang kinakatakutan mo? Takot ka ba sa multo? O takot ka sa misis mo? Ay! Hindi naman mawawala ang mga bagay na kinakatakutan natin sa buhay. Sabi nga, you cannot really conquer fear, but you can manage or handle fear. Hindi siya mawawala. Pero pwede kang gumawa ng paraan para kahit papano, malampasan mo ang pinagdaraanan mo na kahit natatakot ka, ginagawa mo pa rin ito. So, utang lang ng utang. Yun pala yun. Yun yung nakakatakot gawin. Pero kailangan gawin. Kasi yun yung dapat mong gawin in order for you to survive. Hindi. Charot lang with Harot. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama. Kapiling ang inyong Basa Princess, DJ Rockitera. At eto na po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files, the Halloween Special. Huwag kang magbabanyo doon dahil hindi mo magugustuhan ang mararamdaman mo. Bakit hindi ka dapat magbanyo doon? Ano yung hindi mo magugustuhan na mararamdaman mo? Ay, ayoko ng ganung klaseng mga kwentuhan kasi parang pag ganun umuurong yung tae ko. Baka hindi na ako talaga makabanyo. Mag-isa lang ako ngayong gabi dito sa opisina. Si Boy Pindot di naman pwedeng samahan ako sa loob ng banyo ng mga babae. Kakaloka naman kayo dyan. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling niyo po ang inyong Basa Princess, DJ Rockitera. At kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files, the Halloween Special. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!